Matunog noon, tutugtog ngayon. Ang saya, pagsasan kayo. Mula umaga, pag-ipok ko isyo na ang kilig palagi. Habang nag-taxi, late ka parati. Pabori na dito kami. Lumilipad na naman ang isip ko. Ay! Sorry. Mother morning! Sorry. It's a sound trip. Sorry. Kanina ba ako nagdadaan? Sorry. Sarapan mo. Hiningal ako. Sorry. Marami ka nang ginawa.